ng Del Gallego. Hi guys! Welcome po sa Fun Dibic. Ang Sorsogon po ngayon ay naka level 2 mula May 16 hanggang 31. Tingnan po natin kung gaano po kahigpit o kaluwag ang biyahe papunta po doon. Pagpasok po ng San Pablo, mahigpit po yung checkpoint pag dating doon. Pero wala naman pong hinahanap na mga requirements. Sinisilip lang po nilang loob ng sasakyan. Dito na po tayo guys sa Atimunan. Pababa na ng Gumaka sa may tabing dagat. Tatanong ko na po ang karagatan ng Gumaka, Quezon. Dito pa rin po tayo sa Atimunan. Pababa pa lang ng Gumaka. Atimunan Poblacion ha. Ani di sila ito nagpahulungan kararito. Hindi. Namayat na ito ba? Ha? Doon, ibu ang doon na. Sabi na ito. May cream yun. Tama, malapit na tayong kumain. Gutom ka na ba, Mami? Tayo! Ito yung delinquente dito eh. Parang car lang. Parang naroon na. Anong car yun, Ben? Parang tao. Ito po ngayon ang Del Gallego.
Wala nang checkpoint. Kahit naka-level 2 na po yung Sorsogon. Ay, malayo pa. Marami pa kakain ng gasolina. Natatanaw ko ng Mayon, ibig sabihin po nasa Bicolandia na naman po tayo. Dito na po kami sa may Baaw, Camarines Sur. Manok ka po, boy. Ay, sugot. Dito muna si Toyota sa Pulangi. Hindi kumpleto ang biyaheng Sorsogon pag hindi duman sa bahay ng aking mahal na asawa. Natama lang Oh, sige na. Sabi na, Alexa. Punta namin sa Sorsogon. Bye-bye. Mami, mo to ikot kami. Bye-bye, GB. Bye-bye. Bye-bye. Punta namin sa Sorsogon. Tintin. Ivan. Bye-bye. Okay. Sige, punta mo na kami sa Sorsogon. Yes, yes. Okay. Alexa! Bye-bye! Okay, bye-bye! Biyahing Sorsogon na po. Si Honda ang bibiyahin ng Sorsogon. Okay naman po sa may Putyaw, Sorsogon. Wala namang para mag-check. Ay, standard lahat, sarado sila. Kaya tuloy-tuloy po ang biyahe namin sa may Putyaw, Sorsogon. Pababa na po tayo sa bayan ng Sorsogon. Ito po yung bukal-bukalan, Sorsogon, bilihan ng mga sariwang alimasag, Yan, marami dyan sa mga sariwang lalim ng isda. dagat. Dito lang po yan nabibili. Ubus, puto yan. Wala ka na kamay. Kasi laki-laki yung diba? Matanaw na po natin ang malawak na kabundukan ng Sorsogon. Dito tayo dumaan sa bayan, kaya ito po maraming sasakyan dito. Ano yan? Divide. Dati. Kasi dito po yung mga bilihan, mga
mamasyal sa tabi ng dagat. Kasi marami ito naghulog ng ng sasakyan. Na eskwelahan, yan dito po. Kaya maraming mga taong pumapasal dito at may biyahe. No, bigire. No. Ito po ang Sorsogon ngayon. Yung kalsada ay bumper to bumper. Ang daming sakit. Saka mga tricycle. Ano ba ito? Ito ba city hall na ba ito? Bulwagan ng Katarungan. Dahil ba yung trabaho Bulwagan ng Katarungan. Ngayon na baga. Kaya wala siguro yan. Wala siguro elevator yan. Puro hanggang. Wow, ano kapito dati? Kapito dati. Ganda. Binago ang pangalan. Ganun pa rin yung binago nila. Kasang gayahan. Kasang gayahan. Yun. Chukay. Ay, tampi. Hindi. Akwat lang ka. Akwat out ng TV na yan. Kaspadala. Hindi tayo sa kaspadala mga kaso. What yan? Ito tayo sa consumer. Ang dami. Saan yun? Land Bank. Ano kaya ang transaction dyan? At pila-pilars. Baka nagbigay na siguro ng purpose. Kaya, Medyo traffic dito. wala ilaw. Wala ilaw dito sa taas mas. Wala ano? Yan muna yan, huwag mo tanggalin para hindi ka pawisan. Yung traffic niya sa bayan dito tayo dadaan sa may Baywalk. Aray, Sabi may lusutan daw dyan na kanang kakasiguran. luwag. Iwan ko lang. Sabi nila. Ay naku, itong sinihan. Lagi kayo nanonood ng sin dito no. Alaala ko 1984. Dito tayo, kakaliwa. Anong mangga po? Tapos din. Magka-parking lang tayo. Kala ko ba makakating na?
Ako yung pang stoplight naman na yan. Sumisipa-sipa lang. Ay, ang ganda ng ano. In fairness lang ha. Ito ba tayo, Daddy? Stop. Opo. Ganda nga. Kuya Ivan, dito ban. Ban, Kuya Ivan. Or ban. Tira mo na naman sa'yo mo. Sa Baywalk. Hello, Baywalk. Sa haba-haba ng biyahe, narating din po natin ang bayan ng Sorsogon. Kaya guys, sa mga gustong umuwi sa bayan na ito, maluwag pa rin po ang biyahe. Kahit naka level 2 po ang bayan ng Sorsogon hanggang May 31. Lalo-lalo na po ngayon, maraming piyestahan at mayroong sayawan na. Kaya enjoy talaga pag uwi po kayo ngayon ng Sorsogon. Salamat po sa inyong panonood at para updated po kayo sa aking mga rides, please like, share, and subscribe.